Nagigibo kaming ano, pelikula. Ay, nagibo ko pelikula. Ayo, kukuha ano kayo kitang artista? Yeah. Mano mga ano, hilada. Ayun na talaga. Tano, mas damulag. Manang mga damulan. Tano, din nagagamit. Dahil na, traktor na lang. Umalo, hali na kamo sa umalo. Bilang ka lang sa bang nipa. Nipa. Hali na kamo sa umalo. Sa'yo nigdi. Lima din ito. Oo, nag-iiwal na, nag-iiwal. Rarapasan na, oh. Tiklad, oh. Hindi po nagkasa, ano? Ay, di. Nahiling mo po. O dahil mo niya, artista ka na. Pwede po ni masubling ano, hali-hali na para hanap, mga hilada. Pwede po yan. Kaya lang itong damulag na ito pwede. Dahil pa ito, pratisano maray. Okay na po, ako na lang po ang damulag. Bakit pwede man? Ay, pwede man po. So, sakto. Ayan. Ayun, so sakto. Gana kita nahanap. Sa kahali-haloy. Marayo na kayo sa Bicol. Nagkakaurubusan na kayo yung hilada. Oh. So, gana kitang saro. Igwa pa po nitong sakal. Kapag kami mahanap, ako nasa sakalon. Ayan, so... Ha? Damulag ko na yung pagka-perfecto yan. Ayun, may pong perfectong damulag. Perfectong tao. Pero may perfectong hilada, may perfectong hilada tayo. Yun na lang bagay ng solo-solo dahil intelligence, perfecto na ni. So pwede po yun ipasubli. Pwede yan. Ayun po, so salamat po ta. Hali-hali na maghahanap hilada. Nakakasarap pa lang kita. Ang kay po, Pwede nakakapira ano? anom. Ay, dakot pala. So kay po namin ng anom, may para ribok na igdo, garo na damulag. Ayun oh, hilada oh. So, salamat po Manay Herman ah. Si Nanay pa anong pangaran? Yolanda. Yolanda. Grabe yan si mga makukusog na bagyo. Oh, Herman, may isang uncle ko po, Herman din. Ugwa na kitang naku ang hilada sa wakas. Hindi pisilin para hanapon ang hilada at nagkakaurubusan na. Damulag kayo niya, maipon na damulag. Kaya kita damulag kayo di. Unyang kaya, dikit na ang damulag, so pati mga hilada nagkakaubusan. So ngunyan nga ni ako muna ang damulag. Salamat na nakakuha kita ng saro. So yun, kung sakali makita makuaning mga hilada, yun ang gigibuntang model. So saktong-sakto magayon no, magaan, si tatay lang yung magabat. Pero so sana makakuha pa kita ang arog kayo ng mga mga hilada. Ay kang naharayo naman eh. Makukuha pa ka ng damulag. Iyo, arami mo lang yan. Hindi na kita. Gano'n mo ito ng damulag? Lagir ka ng amigo. May damulag ako kung isa'y kuyan. O pwede si Christian. Christian. Ano ba kasublang? Pero ang Tado man damulag lang mo. magkarosa. Kabila duwa. Iyo, duman lang Pwede magkarosa may kuyan. pero nasa sakayan niya, nababuot yan. Iyo, dapat trabawan niya ni Muy Muy. Nagpabuot pa yung kay Christian. Yan ang basic yan. Mabuhat pa niya. Pwede pong pailing tong sakal. Iyo, yan. Ang aling masakal ko na ni si Christian. Titistingan. Titestingan din na. Mga saan po? Tanong lang pala. Ay, pwede pa ni. Oo, sa lugman lang pala, no? Uto si Agong nagpapang sa ka. Hindi man lang kay Puang ka O, tapos sa agom niya nakatuwad, oh. Tapos ba? Ayan. Nagkukuha pa Okay, na. nagkukuha po ng nagkakakuha po ng sakal. Kaya nakatuwad-tuwad duman. Ayan po. Ay, mas magayon pa pala no, barabago pa. Iyo. Mura ay ipakita ni Doy na akit sakal na ni. 19 ano pa yan? Sa mga kuyang kumpanya iyo. Gayon na. Tagaso ng kahoy. Ayan, yan yung inaapod pong sakal. Yan yung sakal, oh, yan. Basan ko. Gayon, oh. Salamat po. Ayan, oh. Si Badong na ano? Ayan. Sibilya. Baka may mangsad mo na kaiba. Mang santo, maan kun mo. Pa niyo, magayon pa niyo. Ayun, oh. Sasalugan lang.